Morning guys. Ano talaga pag ang video guys, tingnan nyo ito. Tingnan nyo. Minuta akin na. Guys. Morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Morning. So dito tayo, nakapila tayo. Pila tayo dito guys, Amiga Mall. Ayan, pila. Oh. Morning guys, morning. Hindi pa natin nakakambyo eh. Tatlo lang yata yung nakatabi. Oo. Ano ginagawa nila dyan sa mga stoplight na yan? Dapat mga ganito, secondary, mga 30 minutes man. Yung mga nasa mga babagang din kasi. Ano pagkabig, harurutin na kagad. Ito pag bagal-bagal pa, abutin pa tayo dyan. Ay maglalakad na ako. Oo. Naya ako sa'yo, kaya sinalubong ko na kahit bawal. Dito? Aba. Hindi na ako nakakakain ng almusal. Nakakainis. Eh, bakit? Eh kasi maaga po umalis ang traffic sa Kainta. Dali na po. Kunin ko lang sa likod. Thank you. Salamat po. Makulimlim ang panahon, guys.
tayo sa EDSA. Eh pa. Aga-aga pa oh. Sabi guys, ang layo ng tinakbo ko, wala pa ako nakukuha ang pasero. Yan mo naman ang traffic. So layo na ng tinakbo natin guys, wala pa tayong nadadampot. Meron ba nangihingi ng barya dyan? Wala. Ang barya dyan, yan. Mga tanog lang mga tayo. Wala kong mga banda dito. Hindi dyan, sa subdivision. Wala. Kanan mo, wala na. Lagi kami dito. Dua yan. Kakaliwa tayo. Ayan nga, may gordya dyan eh. Ang bati. Wala na? Hindi naman namin na nila. Tatanong na lang. Hindi naman na nila. Pag sarado na siguro. Ayan, Wala lang na. wala na, no? Dati yan, pwedeng wala dyan. Yan, nangihingi sila dyan. Siguro, binanatan ni Biko. Siguro. Tinigil lang ang nabig ko eh. Dati hindi pwedeng wala rito. Ayan, grabe. Kalabang makalabang ko. Hindi kita. Inihatid na natin guys, pero ang problema natin pagbalik natin. Ngayon yung karga natin guys, so sinakay na natin guys kaysa wala tayong pasahero. Ano yung pinagkasya na natin dito sa looban. Nanay nangingisda oh. Mahirap talaga guys pagka ang mayor mabait. Ang daming squatter dito sa gilid ng ilog hindi tinatanggal. Sa Marikina guys, nung si BF ang mayor, lahat na sa gilid ng ilog tanggal lahat yan, relocation niya. So yun talaga ang mayor, dapat ganon. Kung maawa ka sa isang squatter, dapat ilipat mo sila. Ito hindi, inayaan lang nila dyan, nakatiwangwang, dyan sila tumatae. Alam mo yun, dyan sila lahat, dyan yung CR nila. Tapos nangingisda sila dyan, alam mo yun, nandyan ang lahat eh. Kaya hindi marumi yung ilog natin. Talaga pag ang mayor may puso, yung tinatama. Dito, maawain kasi si Biko. Hindi tinatanggal ni Biko yan kasi siyempre naawa siya, walang pupuntahan. Ay, maganda. Kaya dito sa Floodway guys, marami pang squatter dito. Sa may ano, sa kanto ng Rotonda. Magkano? Puro 55 lang. Tyrad. Oo, anong nangyari? Sabi ng mekaniko, kamuti, pagpadating si ma'am eh. Mm. Sabi ng mekaniko, sa linggo na lang. Mm. Oh, siguro walang lakad yung mekaniko ano. Sabi niya sa Sunday na lang. Anong oras? Pagkagising mo. Hindi ako sirado pa yung mga auto-supply nun eh. Update lang yung auto-supply nun. Bakit makalampag na? Hindi, may play yung ano eh. Yung gulong? Hindi,
yung tie rod sa kaliwa. Oh, kalampag. Tapos, yung stabilizer, papalitan ko ng mga rubber. Eh, ngayon ko saan ipagawa? Mag-boundary ka ng buo para palitan ko. Bakit ikaw papalit? Hindi ba ikaw operator ko? Hindi ka naman nagpapalit ng buo eh. Ay, buong-buo nga eh. Kaya mo si partner, di ba balik yung buo ka? Buo yung boundary mo? 4,000 yung boundary. Eh, hindi ako nang Pwedeng biyahe. buo, pwedeng bawas. Hindi pwedeng pagbuo, marami kumita ka. Pag di buo, Tapos sinabi ko nga na kaibigan ko nga, binalik spider eh. Oh, spider. Sabi ng kaibigan ko, 6 na doon ang bakante na spider namin eh. Oh, sige mo sa hirap ng pasada. Marami na magbabalikan, pre. Ito mga taga-airport ito, ito mga nag-vlog. Niyayari. Ayun na. ito pinakamabait sa airport dito. Wala, hindi ba ako Hindi nangungontrata ito. Ambi mo? Eh wala mong pasahero. Ayaw mag-aircon nito. Oh. Ano, wala pang Ginabi na naman tayo guys. Gabi na, sa kalye pa tayo. Ay buhay talaga ng taxi driver guys. Tingnan nyo ito, tingnan nyo, walang galaga, walang galawan. Uta. Guys, mabubuang ka dito, tatanda ka dito guys sa kalye. Diyos ko. Tingnan mo naman, walang galawan. Kita nyo yan guys, nakita nyo, walang galawan. Nakita nyo, sana yung mga government ang umawak nito guys, si MMDA. Tingnan mo, tingnan nyo guys, walang galawan. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys, mga motor oh. Abe, sakit sa kamay niyan. Tayo guys, habang nasa gitna tayo ng traffic, wala tayong laman. Ayan oh, wala tayong laman oh. Oh, ayan. Chicks doon sa tabi ko. Pag lumingong ka, akin ka. Problema guys, pagka ganito na traffic ka, tapos wala kang laman, sobrang kalugian mo na. Six, nagko-consume ka ng gas, oras. Yan. Kaya lang naman ako napunta rito guys, kasi wala nang ibang iikutan eh. Yun ang problema. Ay nako, kaya nanguuban ang buko eh. Ay ako. Ayan mo guys oh, kahit sa pabayan dapat gumagalaw, hindi siya gumagalaw oh, steady talaga oh.